Oh, mga bay. Bana tapod. Baw. Muna atong sudan karong mga bay. Adobo ng gabi. Ba? Lamay ka ni. Oh. Grabe. Kapag yun. Oops. Dara. Bagwes. Imo. Bagwes. Bana tayo si bagwes mga bayo kay nagpa-utan siya og gabi sa ako. Gustong-gusto niyang gabi. Ora. Tu apa yun? Oh, wes. Adobo din eh mga bay. Ako ning adobo. Nag-request yung dalawang kong bata nga mag-utan ako ng gabi. Mag-gulay ko ng gabi. Nagbigyan kong request nila. Kami asa adobong gabi mga bay ay. Dira nga ako. Medyo gamay lang po nang nabilin. Kunti lang yung natira sa akin. Oh. Dagdagan natin yung kang bagos kahit kunti lang. Ay gusto talaga ni ibang gusto. Oh, dara bagos. Tapos kang lauswis. Sabaw. Grabe. Ah. Bana tapod mga bay. Grabe. Ah. Gustong-gusto sa mga anak ko yung luto ko mga bay. Kung ako lang nagluto. Gandahan na kayo. Huwag niyo kong sabayan. Sa Bisaya pa, hinahinay lang. Grabe. Napaka sarap talaga ito. Kung hindi kayo kain itong mga bay, itong nasa likod namin, gabi, ito lang ang i-share nyo. No? Kung kain kayo nito, bakas lang kayo. Ito yung ulam ngayon na mga bayo. Yung manok, yung ulam ngayon na. Hindi nila inubos. Gusto daw rin nila ang gabi. Kain nito. Kain nyo kay sayang.
Na. Okay tayo. Napakasarap. Kainin nyo, sayang. Bagus. Ubus nyo yan. Oh, sige na mga bay. Salamat.